Nalala ng Bulacan. Pinumba na yung Bulacan. Sayang ibang mga ano siya? Asa na siya? Ano siya? Last pa pala yung shuttle. Ganun yung ginagawa ko.
Ah. Alam ba? Ay, hindi ka. Kunwari, pa-out ng pinalo mo, hindi ka naman. Palalo ka lang. Kunwari, pa-out yung ayun. Switch. Pinalo ka yung napaan. Kapalit nyo na. Parang hindi siya. Parang ano. Win. Joke lang. Time out, time out. Mana? Lalaro sa tabi.